Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Bayang magiliw, perlas sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw. May dilagang tula at awit sa paglay minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw nang luwalhatig pagsinta, buhay langit sa piling mo. Amay ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. The Department of Education, Division of TANGKUB City, in partnership with the local government unit of TANGKUB, presents ang TANGKUB, transforming advancement in the new normal, guiding K-12 learners under broadcast media, a TV-based instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays, which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is ang TANGKUB. It's TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tugtog na. Kumusta mga bata? Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan ang mga letra nga ato nang nakatunan. Atong nakatunan ang letrang U nga adunay tingog nga U. Karon mga bata, paminawa ang kanta sa letrang U. Magbasa na kita sa dakong
Lan, ulap ug ulan. Magbasa na kita sa dakong letrang U. Basahon ta siya. U, u. Basahon ta siya. U, u. Mga bata, otruha paglitok ang letrang U. Kung inyong gibasa nga U. Sakto! Mga bata, usba paglitok ang tingog sa letrang U. Kung inyong gibasa nga U. Maayo! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kini mahitungod sa letrang Y. Andama og paklia ang inyong self-learning materials, page 19. Diha inyong makita ang letrang Y. Karon mga bata, tan-awa ang akong baba ug paminawa ko kung unsaon ang saktong paglitok sa letrang Y. Y. Akong usbon mga bata. Y. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa letrang Y. Y. Atong usbon mga bata. Y. Balikon ta mga bata. Y. Atong usbon sa makausa mga bata. Y. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang Y. Usba ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung inyong gibasa nga Y. Sakto! Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang Y. Y. Atong usbon mga bata. Y. Balikon ta mga bata. Y. Usbon ta sa makausa mga bata. Y. Karon mga bata, tudluha ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang Y. Usba ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung inyong gibasa nga Y. Sakto! Karon, tan-awa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita sa inyong self-learning materials tapad sa letrang Y. Paminawa og sunduga ko ninyo kung unsaon ang saktong paglitok
sa tingog sa letrang Y. Y. Akong usbon mga bata. Y. Karon, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa dakong letrang Y. Y. Atong usbon mga bata. Y. Balikon ta mga bata. Y. Atong usbon sa makausa mga bata. Y. Karon mga bata, tudloa pagbalik ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang Y. Usban ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung inyong gibasa nga, Y. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang Y. Usba paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung inyong gibasa nga, Y. Maayo! Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang Y. Y. Atong usbon mga bata. Y. Balikon ta mga bata. Y. Atong usbon sa makausa mga bata. Y. Karon mga bata, otruha pagtudlo ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang Y. Usba paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung inyong gibasa nga, Y. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang Y. Usba ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba ninyo paglitok mga bata. Kung inyong gibasa nga, Y. Maayo! Karon mga bata, paklia ang page 19 sa inyong activity sheets. Ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang Y. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta sa letrang Y. Magbasa na kita sa dakong letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah,
Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon pagbasa ang ngalan sa mga hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang Yahweh. Yahweh. Ang ikaduhang hulagway mao ang Yoyo. Yoyo. Ang ikatulo nga hulagway nagpakita sa Yema. Yema. Hantod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Handa na ba kayo sa ating panibagong leksyon? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Mga bata, basahin natin ang mga pangalan ng mga larawan na nagsisimula sa titik E. Ang titik E ay may tunog na E. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng eroplano, X, elepante, hélice, embudo, escuba, empanada, eba. Ngayon, basahin ninyo ang mga salita na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na eroplano, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na X, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na elepante, tama mga bata.
Kung ang salita ay binasa ninyo na LC, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na embudo, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na eskuba, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na empanada, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na Eba, tama mga bata. Ngayon, basahin natin ang mga parirala na may mga salitang nagsisimula sa titik I na may tunog na E. Basahin ang mga parirala na inyong makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang eroplano. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang X, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang iskoba, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang embudo, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang elepante, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na si Eva, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang LC, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang empanada, magaling mga bata. Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang mga parirala na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Ngayon, babasahin ko isa-isa ang mga parirala at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa mga parirala.
ang eroplano at ang elepante, ang embudo at ang eskoba, si Eva at ang empanada, ang X at ang hélice. Ngayon, basahin natin ang mga pangungusap na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang eroplano ay malaki, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang elepante ay mataas, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang hélice ay umiikot, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na si Eva ay kumakain ng empanada, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na may X sa aking papel, magaling! Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang isang tula na inyong makikita sa screen na pinamagatang ang eroplano. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Ang eroplano. Ang eroplano ay yari sa yero. Malaki, mabigat ang eroplano. Isang sasakyan sa himpapawid. Pabalik-balik at punong-puno ng pasahero. Kaya dapat ingatan mo, mabait na piloto. Para makarating sa destinasyon na ligtas at malayo sa peligro. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling! Para sa inyong unang gawain, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. Para naman sa inyong ikalawang gawain, mga bata, buksan ang ika-97 na pahina ng inyong Module E. At para naman sa inyong takdang aralin, mga bata, gayahin at isulat
ang titik E sa kursibong pagsulat nito. Hanggang sa muli mga bata! Sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy!
Welcome sa atong klase sa kindergarten, dinhi sa tulungaan sa telebisyon. Mga bata, karong adlaw aduna na usab kitay bag-o nga leksyon. Andam na ba mo magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta! Kagahapon, atong nagkat-unan ang bahin sa usa ka party sa lawas. Mao ang ulo. Karong buntaga, magkat-on kita kabahin sa party sa lawas. Mao ang mata. Mga bata, ato unang paminawon ang kanta kabahin sa party sa lawas. Mga bata, atong nadungog ang kanta bahin sa party sa lawas. Gisgutan dito sa kanta ang mata. O karon mga bata, tan-awa ko ninyo. Mao kini ang mata. Usa sa party sa atong lawas. Usbon ko mga bata. Mao kini ang mata. Usa sa mga party sa atong lawas. Usbon ko sa makausapa mga bata. Mao kini ang mata. Usa sa mga party sa atong lawas. O karon mga bata, na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon.
ears, ears, ears. I move my mouth, mouth, mouth. I move my neck, neck, neck. I move my shoulders, shoulders, shoulders. I move my stomach, stomach, stomach. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. I move my arms, arms, arms. I move my elbows, elbows, elbows. I move my hands, hands, hands. I move my fingers, fingers, fingers. I move my legs, legs, legs. I move my knees, knees, knees. I move my feet, feet, feet. I move my toes, toes, toes. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. I move my head. Mga bata, ang atong gikanta, ang awit, mahitungod sa body parts. Ug samtang kita nag-awit, atong nahikap ang usa ka parte sa lawas, mao ang mata. Ang mata, mga bata, parte kini sa atong lawas. Usbon ko, mga bata, ang mata, usa sa mga parte sa atong lawas. Usbon ko sa makausa pa, mga bata. Ang mata, usa sa mga parte sa atong lawas. Karon, mga bata, oras na aron kamo na pud ang mubuhat sa paghikap sa inyong mata at tubangan sa inyong mama. Sige, atubanga ang inyong mama. Hikapa ang inyong mata. Og isulti kini. Ma, mao kini ang akong mata. Sige, sulay na, mga bata. Nabuhat na ba ninyo, mga bata? Kung iyon ang nabuhat, maayo! Sige, buhatan na usab kini sa inyong papa. Nabuhat na ba ninyo, mga bata? Kung iyon ang nabuhat, very good! Ngayon, buhatan na usab kini sa inyong ate. Nabuhat na ba ninyo, mga bata? Kung iyon ang nabuhat, maayo! Buhatan na usab kini sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay. Nabuhat na ba ninyo, mga bata? Kung iyon ang nabuhat, very good! Karon, mga bata, oras na para sa inyong unang buluhaton. Diha sa inyong self-learning material, inyong makita nga adunay giputos sa usa ka papel. Sa sulod sa putos, mao ang ginunting nga drawing. Ang inyong buhaton, i-plaster kini o i-arrange aron makita kung unsa ang maporma. Ug kung inyo kini na maporma, ipatapot kini sa blanko nga papel. Sugdi na ang buhat ninyo, mga bata. Alang sa inyong dugang nga buluhaton, subaya ang putol-putol nga linya aron maporma
ang mata. Dayon, kolore kini og itom. Akong usbon mga bata. Subaya ang putol-putol nga linya. Aron mapurma ang mata. Dayon, kolore kini og itom. Akong usbon sa makausapa mga bata. Subaya ang putol-putol nga linya. Aron mapurma ang mata. Dayon, kolore kini og itom. Ug dinhi natapos ang atong klase sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. This is the English way. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten. Dinhi sa tulungaan sa telebisyon. Mga bata, karong adlaw aduna na usab kitay bag-o nga leksyon. Andam na ba mo magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Kagahapon, atong nagkatunan ang bahin sa usa ka party sa lawas. Mao ang ulo. Karong buntaga, magkatuan kita kabahin sa party sa lawas. Mao ang mata. Mga bata, ato unang paminawon ang kanta kabahin sa party sa lawas. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. I move my head, head,
I move my ears. I move my mouth. I move my neck. I move my shoulders. I move my stomach. I move my arms. I move my elbows. I move my hands. I move my fingers. I move my legs. I move my knees. I move my feet. I move my toes. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. Head, eyes, nose, ears, mouth, neck, shoulders, stomach, arms, elbows, hands, fingers, legs, knees, feet, toes. Mga bata, atong nadungog ang kanta bahin sa party sa lawas. Gisgutan dito sa kanta ang mata. O karon mga bata, tan-awa ko ninyo. Mao kini ang mata. Usa sa party sa atong lawas. Usbon ko mga bata. Mao kini ang mata. Usa sa mga party sa atong lawas. Usbon ko sa makausapa mga bata. Mao kini ang mata. Usa sa mga party sa atong lawas. O karon mga bata, na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. I move my head. I move my eyes. I move my nose. I move my ears. I move my mouth. I move my neck. I move my shoulders. I move my stomach. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. I move my arms. I move my elbows. I move my hands. I move my fingers. I move my legs. I move my knees. I move my feet. I move my toes. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. These are the parts of my body from my head to my toes. I'm gonna move each body part and say it. Here we go. I move my head. Mga bata, ang atong gikanta, ang awit, mahitungod sa body parts. Ug samtang kita nag-awit, atong nahikap ang usa ka party sa lawas. Mao ang mata. Ang mata, mga bata, party kini sa atong lawas. Usbon ko mga bata, ang mata, usa sa mga party sa atong lawas. Usbon ko sa makausapa mga bata, ang mata, usa sa mga party sa atong lawas. Karon mga bata, oras na aron kamo na pud ang mubuhat sa paghikap sa inyong mata at tubangan sa inyong mama. Sige, atubanga ang inyong mama. Hikapa ang inyong mata. Og isulti kini. Ma, mao kini ang akong mata. Sige,
Sulayin na mga bata! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung iyon ang nabuhat, maayo! Sige, buhatan na usab kini sa inyong papa. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, very good! Ngayon, buhatan na usab kini sa inyong ate. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, maayo! Buhatan na usab kini sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, very good! Karon mga bata, oras na para sa inyong unang buluhaton. Diha sa inyong self-learning material, inyong makita nga adunay giputos sa usa ka papel. Sa sulod sa putos, mao ang ginunting nga drawing. Ang inyong buhaton, i-plaster kini o i-arrange aron makita kung unsa ang maporma. Ug kung inyo kini na maporma, ipatapot kini sa blanko nga papel. Sugdi na ang buhat ninyo mga bata. Alang sa inyong dugang nga buluhaton, subaya ang putol-putol nga linya aron maporma ang mata. Dayon, kolore kini og itom. Akong usbon mga bata. Subaya ang putol-putol nga linya aron maporma ang mata. Dayon, kolore kini og itom. Akong usbon sa makausapa mga bata. Subaya ang putol-putol nga linya aron maporma ang mata. Dayon, kolore kini og itom. Ug dinhi natapos ang atong klase sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na magpipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na magpipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Tanggap City, simple
you can see a paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Tanggub City, simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years. Magical symbols every Christmas, people dance in all festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. Tanggub City is a place to be. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development, people remain focused to their commitment. Preserving the tradition of good values into Tanggub City, simply call our home. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Brighter future, Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. Tanggub City. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw na sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na.
Halina at magkakaisa, maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na, halina sa school magsama-sama, abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na, halina at magkakaisa, maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. Edukasyon sa pagpapakatao ang kailangan ng mundo upang matutong pakikipagkapwa-tao, mabuti ang loob at maginoo. Mag-aral na tayo ng ESP, mag-aral na tayo ng ESP. Maayong adlaw mga bata! What day is today? Today is Friday! Uy, very good! And it's review time! Atong karong adlaw, atong pagabalikon pagtuon ang mga shape na atong nakatunan karong simana ha, mao ang mga shape, circle o square. Sige, sugdanan nato. Magkaton kita kung mga butang nga lingin or circle. Apan ang atong gamiton, circle. Kay maumay na anda ninyo. Sige, magsugod na kita. Kay happy man kaayo si Jonathan. Aduna siya regalo nga ihatag ka ninyo. Kabalo ba mo unsay sulod sa iyahang regalo? Gusto ba mo makabalo? Sige, atong ablihon. Uy, mao ka na ang mga sulod nga regalo ni Jonathan para kaninyo. Atong tagsa-tagsaon. Mao ka na ang mga butang nga ang forma circle. Unsa man ka na? Nindot kayo na gamiton kung magsayaw ka.
Sakto ka usa ka tambourine. Unsa may shape or forma sa tambourine? Very good. Circle. So unsa ka na? Circle ang tambourine. Very good. Kana mga bata. Unsa man ka na? Sakto ka usa ka bola. Unsa may forma sa bola? Very good. Circle. So circle ang bola. Kana mga bata. Unsa man ka na? Correct. Drum. Unsa may shape or forma? Drum. Correct. Usa-usab ka circle. Circle ang drum. Very good. Kana mga bata, nakakita ka na bang ingon ana? Usa ka ligid. Sa may shape or forma sa ligid. Sakto ka. Circle. Circle ang ligid. Kana mga bata, zagali na. Katong ipangita nato. Correct. Orasan or sa English, clock. Unsa may forma sa orasan? Sakto ka, circle. So circle ang orasan. Maayo na kaayo. Karon mga bata, adunay gianam si teacher na inyong ansiran. Ang inyong buhaton, butang nga check ang butang nga circle ang forma. Ana. Aduna ka mo'y makita nga duha ka buok hulagway. Ang unang hulagway mao ang TV. Ug ang ikaduha, orasan. Asa man ana nga hulagway nga ang forma circle. I-check daw, be. Sakto ka. Ang orasan, maoy ana ay circle nga forma. Very good. Kana mga bata, unsa man ang unang hulagway niyo nakita? Sakto ka. Star. Ang ikaduha nga hulagway. Correct. Globe. Asa man ana nga hulagway, ang forma niya, circle. I-check daw, be. Sakto ka. Ang globe. Very good. Kana mga bata. Unsa gani ng unang hulagway? Correct. Regalo or gift. Kanang ikaduha nga hulagway. Sakto. Usa ka bola. Asa man ni ana ang forma kay circle. I-check daw, be. Sakto ka. Ang bola maoy circle. Very good. Kana mga bata, unsa man kana? Sakto ka, mga bulan. O lahi-lahi ang forma sa bulan. Ang unang hulagway mao ang full moon. Ang ikaduha nga hulagway mao ang crescent moon. Asa man ni ana nga hulagway ang circle ang forma sa bulan. Sige daw, be. Checky daw, be. Sakto ka. Ang bulan. Very good kaayo. Kana mga bata. Ang unang hulagway mao ang rubrics. Ang ikaduha nga hulagway unsa man kana? Correct. Ligid. Asa man ni ana ang hulagway nga ang forma circle. I-check daw, be. Sakto. Ang ligid. Very good. Square or kahon. So karong adlaw mga bata, pagatunan ang mga butang nga ang forma square. Ikaw daw, be? Square. Very good mga bata. Sige. Ato sa ning tag sa taog sa unang gift ni Jonathan.
Unsa gali na? Sakto, gift or regalo. Unsa gali porma sa gift ni Jonathan? Correct, square. Square ang regalo. Ikaw, Dobby? Square ang regalo. Sakto ka. Ang square mga bata, adunay upat ka mga kilid. Og pariha ka tas-on ang iyang mga kilid. Kana mga bata, unsa na kinsa may nagadula og ginana? Mao ka na ang chessboard. Unsa may porma sa chessboard? Sakto, square. So, square ang chessboard. Ikaw, Dobby? Square ang chessboard. Very good. Kana mga bata, gamito nato na kung singtunta ato nang ipahid sa atong singot. Kung naihugaw sa atong nawong ato usab nang ipahid. Unsa man kana? Correct. Panyo. Unsa may porma sa panyo? Sakto, square. Square ang panyo. Ikaw, Dobby? Square ang panyo. Very good. Kana mga bata, nagadula ka bang ingunana? Uy, maayo. Unsa man kana? Usa ka? Rubrics. Dapat magkapariha ang iyahang mga color sa usa ka side. Ug sa lain pud nga side, lahi pud nga color. Unsa may porma sa rubrics? Sakto, square. Square ang rubrics cube. Kana mga bata, lami kaayo na. Mao ka na'y handa ni Jonathan. Mga sandwich or sandwiches. Unsa may porma sa sandwich? Correct, square. Square ang sandwich. Very good mga bata. Mga bata, mao kini ang inyong buhaton. Kulora no pula ang oblong sa ubos ni anang hulagway kung square ang ihang porma. O lantawon ninyo ang hulagway kung kini square, kulura ninyo og pula nga crayola ang oblong nga nasa ubos sa hulagway. Atong sugdan. Aduna kami makita nga duha ka hulagway. Ang unang hulagway mao ang rubrics cube. Ang ikaduha mao ang kalo. Asa man ni ana nga hulagway ang porma niya square. Sige daw bi, kulori daw bi ang oblong nga naa sa ubos ayan ng hulagway niya. Sakto ka, ang rubrics maoy adunay porma nga square. Very good. Kana mga bata, unsa inyong nakita? Sakto, orasan o bintana. Asa man ni ana ang adunay porma nga square. Sige daw bi, kulori daw bi. Sakto ka, ang bintana. Very good. Kana mga bata, aduna kamoy makita nga globe ug sandwich. Asa man ni ana nga hulagway ang adunay porma nga square? Ang globe or ang sandwich? Sige daw bi, kulori daw bi. Very good. Ang sandwich adunay porma nga square. Very good. Kana mga bata, unsa man kana? Sakto. Regalo ug watermelon. Asa man ni ana ang adunay porma nga square? Very good. Ang regalo. Kana
mga bata? Aduna kami makita nga ligid og unlan. Asa man ni ana ang adunay puro mga square? Ang ligid or ang unlan? Sakto, ang unlan. Very good! Salamat mga bata! Very good! Uy, nakatuna jud. So, ganito nga mga shape atong nakatunan. Sakto ka. Circle o square. Daghang salamat mga bata. Magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkaton. Bye-bye! Bye-bye! Goodbye! Bye-bye, bye-bye, goodbye. Goodbye! Gali namang science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Maayong adlaw mga bata! What day is today? Today is Friday! Uy, very good! And it's review time!
Atong karong adlaw, atong pagkabalikon pagtuon ang mga shape na atong nakatunan karong simana mao ang mga shape circle o square. Sige, sugdan na nato. Magkatun kita og mga butang nga lingin or circle. Apan ang atong gamiton, circle. Kay mao may naanda ninyo. Sige, magsugod na kita. Kay happy man kaayo si Jonathan. Aduna siya regalo nga ihatag kaninyo. Kabalo ba mo unsay sulod sa iyahang regalo? Gusto ba mo makabalo? Sige, atong ablihon. Uy, mao ka na ang mga sulod nga regalo ni Jonathan para kaninyo. Atong tagsa-tagsaon. Mao ka na ang mga butang nga ang forma circle. Unsa man ka na? Nindot kayo na gamiton kung magsayaw ka. Sakto ka, usa ka tambourine. Unsa may shape or forma sa tambourine. Very good, circle. So unsa ka na? Circle ang tambourine. Very good. Kana mga bata, unsa man ka na? Sakto ka o sa bola? Unsa may forma sa bola? Very good. Circle. So circle ang bola. Kana mga bata, unsa man ka na? Correct. Drum. Unsa may shape or forma? Drum. Correct. Usa-usab ka circle. Circle ang drum. Very good. Kana mga bata, nakakita ka na bang ingon ana? Usa ka ligid. Sa may shape or forma sa ligid. Sakto ka. Circle. Circle ang ligid. Kana mga bata, jagali na. Katong gipangita nato. Correct. Orasan or sa English, clock. Unsa may forma sa orasan? Sakto ka, circle. So circle ang orasan. Maayo na kaayo. Karon mga bata, adunay gianam si teacher na inyong ansiran. Ang inyong buhaton, butang nga check ang butang nga circle ang forma. Ana. Aduna ka mo'y makita nga duha ka buok hulagway. Ang unang hulagway mao ang TV. Ug ang ikaduha, orasan. Asa man ana nga hulagway nga ang forma circle. I-check daw, be. Sakto ka. Ang orasan, maoy anaay, circle nga, forma. Very good. Kana mga bata, unsa man ang unang hulagway niyo nakita? Sakto ka, star. Ang ikaduha nga hulagway. Correct. Globe. Asa man ana nga hulagway, ang forma niya, circle. I-check daw, be. Sakto ka. Ang globe. Very good. Kana mga bata. Unsa gani ng unang hulagway? Correct. Regalo or gift. Kanang ikaduha nga hulagway. Sakto. Usa ka bola. Asa man ni ana ang forma kay circle. I-check daw, be. Sakto ka. Ang bola maoy circle. Very good. Kana mga bata, unsa man kana? Sakto ka, mga bulan. O lahi-lahi ang forma sa bulan.
Ang unang hulagway mao ang full moon. Ang ikaduha nga hulagway mao ang crescent moon. Asa man ni ana nga hulagway ang circle ang porma sa bulan. Sige daw bi, chiki daw bi. Sakto ka! Ang bulan. Very good kaayo. Kana mga bata. Ang unang hulagway mao ang rubrics. Ang ikaduha nga hulagway unsa man kana? Correct. Ligid. Asa man ni ana ang hulagway nga ang porma circle. I-check daw bi. Sakto. Ang ligid. Very good. Square. Or kahon. So karong adlaw mga bata, pagatunan ang mga butang nga ang porma square. Ikaw daw bi? Square. Very good mga bata. Sige. Ato sa ning tag sa taog sa unang gift ni Jonathan. Unsa gali na? Sakto, gift or regalo. Unsa gali porma sa gift ni Jonathan? Correct. Square. Square ang regalo. Ikaw, Dobby? Square ang regalo. Sakto ka. Ang square mga bata, adunay upat ka mga kilid. O pariha ka tas-on ang iyang mga kilid. Kana mga bata, unsa na kinsa may nagadula og ginana? Mao ka na ang chessboard. Unsa may porma sa chessboard? Sakto, square. So, square ang chessboard. Ikaw, Dobby? Square ang chessboard. Very good. Kana mga bata, gamito nato na kung singtunta ato nang ipahid sa atong singot. Kung naihugaw sa atong nawong ato usab nang ipahid. Unsa man kana? Correct. Panyo. Unsa may porma sa panyo? Sakto, square. Square ang panyo. Ikaw, Dobby? Square ang panyo. Very good. Kana mga bata, nagadula ka bang ingunana? Uy, maayo. Unsa man kana? Usa ka? Rubrics. Dapat magkapariha ang iyahang mga color sa usa ka side. Kung sa lain pud nga side, lahi pud nga color. Unsa may porma sa rubrics? Sakto, square. Square ang rubrics cube. Kana mga bata, lami kaayo na. Mao ka na'y handa ni Jonathan. Mga sandwich or sandwiches. Unsa may porma sa sandwich? Correct. Square. Square ang sandwich. Very good mga bata. Mga bata, mao kini ang inyong buhaton. Kulora ng pula ang oblong sa ubos ni anang hulagway kung square ang ihang porma. O lantawon ninyo ang hulagway kung kini square, kulura ninyo o pula nga prayola ang oblong nga nasa ubos sa hulagway. Atong sugdan. Aduna kami makita nga duha ka hulagway. Ang unang hulagway mao ang rubrics cube. Ang ikaduha mao ang kalo. Asa man ni ana nga hulagway ang porma niya square. Sige, Dobby,
kulori daw bi ang ublo nga naa sa ubusayan ng hulagway niya? Sakto ka, ang rubrics maoy adunay porma nga square. Very good. Kana mga bata, unsa inyong nakita? Sakto, orasan o bintana. Asa man ni ana ang adunay porma nga square? Sige daw bi, kulori daw bi. Sakto ka, ang bintana. Very good. Kana mga bata. Aduna kamoy makita nga globe ug sandwich. Asa man ni ana nga hulagway ang adunay porma nga square? Ang globe or ang sandwich? Sige daw bi, kulori daw bi. Very good. Ang sandwich adunay porma nga square. Very good. Kana mga bata, unsa man kana? Sakto. Regalo ug watermelon. Asa man ni ana ang adunay porma nga square? Very good. Ang regalo. Kana mga bata. Aduna kamoy makita nga ligid og unlan. Asa man ni ana ang adunay porma nga square? Ang ligid or ang unlan? Sakto, ang unlan. Very good. Salamat mga bata. Very good. Uy, nakatunan jud. So ganito nga mga shape atong nakatunan. Sakto ka. Circle o square. Daghang salamat mga bata. Magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkaon. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Goodbye. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag
sama-sama, abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na, halina at magkakaisa, maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan, ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa, ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na, halina sa school magsama-sama, abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na, halina at magkakaisa, maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na, halina sa school magsama-sama, abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na, halina at magkakaisa, maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, Tanggub City, simply home. Tanggub City, simply home. This is our place, Tanggub City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Tanggub City, simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years. Magical symbols every Christmas, people dance in all festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. Tanggub City is a place to be. Tanggub City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development, people remain focused to their commitment. Preserving the tradition of good values into Tanggub City, simply call our home.
sad, the tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through, 'cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess can make me love you less. I'll stand by you, I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. So if you're mad, get mad. Don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too. Well, I'm a lot like you. When you're standing at the crossroads and don't know which path to choose, let me come along. 'Cause even if you're wrong, I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. And when the night falls on you, baby, you're feeling all alone. You won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. I'll stand by you. Sa Pilipino, natuto tayo na bigkas magsalita sa sariling wika. Tula at kwento sa
magagandang tanawin, masarap pasyalan, iba't ibang kulturang matututunan. Masasarap na pagkain matitikman sa paglalakbay at pamamasyal sa mga magagandang lugar sa Pilipinas. Yan, tapos na ang proyekto kong pang-turismo. Ay, ang ganda talagang pagmasdan ng Taal Volcano. Lalo na ang Taal Lake. Balang araw, mapupuntahan rin kita. You are on top of my bucket lists. With or without plans. 세상의 소리 질러 I love you 너 사랑한다고 내 여자가 되어달라고 눈부셔 always you're my star 내가 너 지켜줄게. Yes? Ano yun? Leslie ng buhay ko? Carrie, my darling! Matutuwa kasi babalita ko. Promise! May spoken word competition sa school sa susunod na linggo. Sali tayo, please! Ay, naku! Alam mo namang mahihayin ako, Les. Kaya kong sumulat ng tula, pero yung ibahagi ko sa harap ng maraming tao, no way. No, no, no. Ayoko. Pass. OMG! Bakit ang tagal kong nagising sa alarm? May mangrove planting pala ngayon. Naku! Walang SK chairman na late sa livelihood program ng gobyerno. O Angela, dito pala ang punta mo. Para ba yan sa mangrove planting? Opo, Manggusyon. 5, 6, 7, 8, 9, 9.50. Naku, Manggusyon, pasensya talaga. Naiwan ko kasi yung isang pouch ko sa lamesa. 9.50 lang po ito. Manggusyon, bawi na lang ako sa susunod, ha? Aba, Angge. Angela, ang bata ka. Hindi ka naman iba sa akin, ha. Huwag mo nang intindihin yun. Ako salamat talaga, Manggusyon. Baba ka na.
Break muna tayo guys, dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela, Ano ba yun? patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core, or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh, Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. see you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Rafaela, anak! Natutuyo na tong mga halaman. Tama na muna yung pagbabike mo upang madiligan ito. Opo, Nay! Andyan na po! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po bang trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay.
Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na rilon niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay nyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! Kari, alas stress na. Halika na, magdasal na tayo. Opo. Ikaw na ang mauna. Opo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. You died, Jesus, as the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. Thank you for picking up the phone. I need your help, Bess. May binili kasi ako online na ibang-iba sa actual product na hawak ko ngayon. Matingkad kasi sa picture, faded naman pala. Anong gagawin ko? Saka yung brand, mali yung spelling, and yung presyo, halos katumbas lang sa original. Pwede kang magreklamo sa seller niyan, Bess. May karapatan tayong mamimili, no? Ayon nga sa Republic Act 7394 or sa Consumer Act of the Philippines. Salamat, Bess, ha? Pinalakas mo loob ko. Hindi na ako manghihinaya na i-confront ang seller. Push mo yan. Mahirap ang buhay, no? As a matter of fact, many suffer from overpopulation and poverty, which resulted to high unemployment rate. Also, prioritize yung needs kesa sa wants, Bessie. Huwag mag-order kung hindi kinakailangan. And lastly, know your priorities. Ika nga nila, ang bawat butil ay ginto. O siya, sige. Salamat uli, ha? Pag-aaralan ko pa kasi yung mga ambag ng kabihasnan sa Egypt at yung mga dinastiya sa sinaunang kabihasnan ng China. Okay, bye! Bye! May aaminin ako sa'yo bukas. Puntahan kita dyan. Okay? Bye! Huhulaan ko. Magbe-bake ka, no? Yes, may nag-order kasi sa akin. Ang laki na siguro na nga kinikita mo sa pagiging negosyante mo, no? If I were to graph it, ganito siguro yun. For the first week, siguro 500 pesos yung kinikita mo, no? For the second week, siguro 1,000. And the third week, mga nasa 1,500 na. Habang tumatagal, papalaki talagang kita mo. Puro kakalukuhan. Tikman mo na lang kaya to. Nahiya naman ako. Tingnan mo, sa garnishing pa lang. Pero, siguro, pagpapatuloy mo to, pagluluto mo, successful ka. Talaga. Oo. Pero maiba tayo, ah. I signed you up for the spoken poetry. Both of us, actually. English at Filipino ang tatanggapin nilang mga pyesa. Ikaw na lang kayong mag-deliver sa phone ko. May nagawa na akong tula. And, best in English ka. I know you can deliver it better. Ay, teka ha. Sasagutin ko na. Okay. Sawadika! Hello, ate. Sawadika! Penyang Raibang? May nasin ako sa'yo. Nakita mo ba? Tama ba yung sagot ko, ate? Yes, Kim. Tama yung sagot mo. Salamat, Ate Les. Okay, last na lang pala. Perfect square ang 25, di ba? Yesterday once more. Bye! James goes to the rim once again, lays it up and in, and he's in double. Those two guys are exceptionally talented. I mean, like you always say, like top five.
Back to James. James goes inside. The flush and the foul. 10 assists. The Lakers 127 away from the title. Final seconds here in this NBA season. The respect from those two. Idol talaga si LeBron James, no? Magaling naman talaga kasi siya. Siya nga ang laging MVP, di ba? Talo nga yung team ko. Pero in fairness, no, mahigpit ng naging laro. Oo nga, napansin mo ba yung simula ng laro? Di ba umalma yung coach sa desisyon ng referee? Oo nga, no. Pero in fairness sa referee, ha, nanindigan talaga siya sa kanyang desisyon. Ganyan talaga pag mahigpit ang laro. Oo. Beautiful disaster. Broken, she was made whole. Brand new creation and afraid of the fall. Blown, she found her peace, like toast bamboo still in place. Burnt, she burst with true light, too bright like stars in twilight. Beaten by the surging waves, she dares to be brave. Perfectly imperfect, consistently inconsistent, she is both heaven and hell, history no one can tell. But like to a lake in all its glory, after an explosion telling a story, she is a constant reminder beauty exists after a commotion. A dose of laughter, worthy of the here and after, my happily ever after. She is indeed a beautiful disaster. Sa hinahangaan kong marikit na manunulat, magandang gabi sa dilag na nakabibighani ang ganda. Lubos akong natutuwa nang mapakinggan ko ang iyong makapagbagbag damdamin na tula. Sa umpisa ako'y napaisip, teka lang, sino ba ang nasa likod nitong napakahiwagang obra? Di tuloy mapigil ng puso ko ang kagustuhang ikaw ay aking makilala. Malaman ang totoong kwento sa tulang nag-uumapaw ng damdaming di ko mawari. Wow! Siguro ang iba ay nanghina na dulot ng pait at kabiguan sa buhay. Subalit ikaw ay bukod tangit tunay ngang kahanga-hanga. Sa halip na malugmok, ikaw ay nanindigan at patuloy na lumalaban. Inihalin tulad mo ang iyong sarili sa Taal Lake, isang makapigil hiningang tanawin na nabuo mula sa nakapanghingilabot na pagsabog ng bulkan. Sino nga ba ang mag-aakala? Tama ka, totoong pagkatapos ng unos ay may bagong pag-asa at ang magandang buhay ay tiyak na darating. Hay, patuloy ka sanang maging inspirasyon sa iyong mga mambabasa at tagapakinig. Hangad ko ang ating nalalapit na pagkikita. Maraming salamat sa dala mong inspirasyon, dulot ng kakaiba mong kwentong nais kong mas maintindihan pa. Lubos na humahanga, Khalid. 세상에서 잊을러 I love you 너 사랑한다고 나 여자가 되어달라고 눈부셔 always you're my star 내가 너 지켜줄게 세상에서 잊을러 I love you 너 사랑한다고 나 여자가 되어달라고 눈부셔 always you're my star 내가 너 지켜줄게
Hello and good day, grade 7 learners. Welcome to the 8th episode of Ang TANGKUB. In this episode, you will be able to recognize that substances are classified into compounds. An example of compound is shown in this scenario. Okay, break muna tayo guys dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela! Ano ba yun? Patulong naman po! Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, diba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye!
ako kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po ba trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na relo niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay niyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! In that scenario, Rafaela watered the plants. Water is made up of the elements hydrogen and oxygen. Therefore, water is an example of compound. So, the scenario shows that the element hydrogen is being combined with oxygen, which later formed the substance dihydrogen monoxide or water. Here are some substances that are examples of compounds. Table salt or NaCl, table sugar or C12H22O11, carbon dioxide or CO2, and water or H2O. What then are compounds? Compounds are made up of two or more elements which are chemically combined, producing a new set of properties. The properties of compounds are: number 1, compounds cannot be separated into other substances by physical methods, but by chemical means only. Number 2, shorthand in writing compounds is chemical formulas, while elements are chemical symbols. Number 3, elements in compounds are always combined in fixed proportions. Number 4, generally, compounds have chemical names and common names. Number 5, compounds are useful in our daily needs. Properties of compounds with its examples are: number 1, compounds cannot be separated into other substances by physical methods but by chemical means only. Example: elemental component of water as hydrogen and oxygen can only be separated by electrolysis, a chemical process. Number 2, shorthand in writing compounds is chemical formulas, while elements are chemical symbols. Example: water, H2O, chemical formula; hydrogen, H, chemical symbol; and oxygen, O, also chemical symbol. Number 3, elements in compounds are always combined in fixed proportions. Example, letter A, water. Chemical formula is H2O. Composition, 2 atoms of hydrogen, H, and 1 atom of oxygen, O. Proportion, 2:1. B, table salt. Chemical formula, NaCl. Composition, 1 atom of sodium, Na, and 1 atom of chlorine, Cl. Proportion is 1:1. C, table sugar. Chemical formula, C12H22O11. Composition, 12 atoms of carbon, C, 22 atoms of hydrogen, H, and 11 atoms of oxygen, O. Proportion, 12:22:11. Number 4, generally, compounds have common names and chemical names. In this example, shows how compounds are formed. The element sodium, Na, is chemically combined with the element chlorine, Cl, to form a compound sodium chloride or NaCl, commonly known as table salt. Number 5, compounds are useful in our daily needs.
Example: A. Water or H2O used for drinking, washing, watering, and cleaning. B. Table salt or NaCl used as seasoning. C. Table sugar C12H22O11 used as sweetener. D. Agua oxinada or H2O2 used for cleaning wounds. Aside from the substances mentioned earlier, other substances are also present in the environment. Examples are hydrogen peroxide or H2O2. It is composed of 2 atoms of hydrogen and 2 atoms of oxygen. The proportion is 2:2. Baking soda or NaHCO3. The compositions are sodium, hydrogen, carbon, plus 3 atoms of oxygen. The proportion is 1:1:1:3. Octane or C8H18. It is composed of 8 atoms of carbon and 18 atoms of hydrogen. The proportion is 8:18. Acetic acid or C2H4O2. It is composed of 2 atoms of carbon plus 4 atoms of hydrogen plus 2 atoms of oxygen. The proportion is 2:4:2. Hydrochloric acid or HCl. It is composed of 1 atom of hydrogen and 1 atom of chlorine. The proportion is 1:1. Now kindly get your activity sheet number 8 in Science 7. Multiple choice. Directions. Choose the letter of the best answer. Write your answer on the space provided before the number. Take your time and think wisely, learners. You can do it! This has been Miss Vernaline Carpio and Miss Mary Chris Malalis, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Inihahandog ng Dibisyon ng Tangkub City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Electricity plays a very important role in our lives. Thanks to electricity,
you're able to listen and watch your daily lessons in this new normal education through radio and TV. Hello, grade 8 learners! Welcome to the 8th episode of Ang TANGKUB! In today's episode, you're going to infer the relationship between current and voltage. But before anything else, let us first define what is electricity. Electricity refers to the movement of electrons. Electrons create charge which we can harness to do work. Our light bulb, stereo, phone, and many others are all harnessing the movement of electrons in order to do work. They all operate using the same basic power source, which is the movement of electrons. Looking back to the concept of atom, an atom is built with a combination of the three distinct particles, which are the protons, electrons, and neutrons. Protons are positively charged particle. Electrons are negatively charged particle. And neutrons are zero charge particle. Both protons and neutrons are found in the nucleus of the atom, while the electrons are found surrounding the nucleus. With enough outside force, an electron can escape the orbit and become free, allowing charges to move, which is what electricity is all about. Now, let us familiarize the three quantities involved in electricity. These are current, voltage, and resistance. When we say current, it is the rate at which electric charge flows past a point in a circuit. Voltage is the electrical force that would drive an electric current between 2 points. Lastly, resistance is a material's tendency to resist the flow of charge. To understand how voltage, current, and resistance relate to each other, let's play back this scenario. Okay, break muna tayo guys dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela! Ano ba yun? Patulong naman po! Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, diba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core, or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo, ha? May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan
Carving naman ang nakasanayang gawin nila. Kagaya nito. Ang ganda. May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman. May mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Nak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po ba trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na rilon niya, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay niyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! This scenario can serve as an analogy for seeing the relationship of voltage, current, and as well as resistance. The charge is represented by the water. The voltage is represented by the water pressure. The current is represented by the water flow. When Rafaela noticed that there was no flow of water, she found out that the hose was twisted. The twisting of the hose represents the resistance which blocks the flow of current. When you open the faucet, you allow pressure to push the water, causing it to flow through the water hose. By this analogy, voltage may refer to the force that pushes the water to flow. In electricity, voltage behaves like a pushing force, forcing electrons to start moving around, which creates an electric current. Consider a water tank at a certain height above the ground. When we let the water flow out, we let the speed of the water flow change with the volume of the water in the left tank. This means that the higher the volume of the water, the greater is the water pressure and the faster will the water flow out. The water pressure serves as the voltage and the water is the current. We can think of this tank as a battery where certain amount of energy is stored and released when it is used.
If we drain our tank a certain amount, the pressure created at the end of the hose goes down. We can think of this as decreasing voltage. Like when a flashlight gets dimmer as the batteries run down. Voltage is measured in volts, or V, which is named after the Italian physicist Alessandro Volta, who invented the voltaic file, which we now know as batteries. The amount of voltage present in a circuit is measured using a voltmeter. With water, we would measure the volume of water flowing through the hose over a certain period of time. With electricity, we will measure the amount of charge flowing in a circuit over a certain period of time, which we now call as current. Current is measured in amperes or amps, which is expressed as coulomb per second, where coulomb is the unit of charge and second is the unit of time. The symbol for current is I. Now going back to the water tank analogy, it was said that a greater water pressure causes a faster flow of water and a lower water pressure causes a slow motion of the water flow. The same goes for voltage and current, since both of them are directly proportional. This means that the greater the voltage, the greater is the current and vice versa. Consider this illustration. A 20-volt battery has greater force than a 10-volt battery. Therefore, a 20-volt battery would result to a greater current. Now, with regards to the relationship between current and resistance, let's take a look at this illustration. Notice that the same source of water is used to fill in the two glasses of the same size. But why is it faster to fill in the glass A than in glass B? That's right. This is due to the barriers present in the water hose connecting the glass B. The barrier is what we call as the resistance. It makes the flow of the current slower. Thus, current is inversely proportional to resistance. That is when the greater the resistance, the lesser the current. The lesser the resistance, the greater the current. To sum up the things that we have discussed, let us have this statement. Current is directly proportional to voltage and inversely proportional to resistance. This statement is referred to as Ohm's law, which was discovered by George Simon Ohm. This time, kindly get your activity sheet number 8 in Science 8. Directions. Underline the correct term to complete the statement. Use your time wisely, learners. Good luck and God bless. This has been Miss Mary Chris Malalis and Miss Bernalyn Carpio, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction.
grade 9 learners. Welcome to the 8th episode of Ang TANGKUB. In this episode, you will be able to explain the importance of cellular respiration in pyruvate oxidation and acetyl coenzyme A. Let's play back this scene from the video earlier. Okay, break muna tayo guys dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela! Ano ba yun? Patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo ha. May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko, ate, ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye!
Patuloy niyong pagandahin ang tahanan namin, ha? Anak, tikman mo muna tong appetizer na ginawa ko kung papasaba sa panlasa mo. Alam mo na, magsusupply na ako ng hot and cold appetizer sa resto bar na pinagtatrabahuan ng Kuya Granger mo. Ah, Nay, ano po bang trabaho ni Kuya Granger? Sa pagkakaalam ko, isang desk control supervisor ang Kuya Granger mo. And one of his functions and rules is to listen to the special request of guests. Ang galing naman ni Kuya, Nay. Nay, matanong ko nga lang, nilalagyan ba yun ng maraming asin ng atsara? Katamtaman lang, anak. Nay, parang may napapansin ako sa inyo. Bigay ni tatay ang silver na relo niyo, no? Oo nga, anak. Kung kailan nasa dapit hapon na kami ng tatay niyo, saka pa nakaisip ng pasurpresa. Wow! In cellular respiration, specifically during pyruvate oxidation, happens in the mitochondria of eukaryotic cells. It was shown in that scenario that Rafaela watered the plants. Plants are one of the examples of eukaryotic cells which undergo cellular respiration. Among the 4 stages of cellular respiration, pyruvate oxidation is kind of the odd one out. It's relatively short in comparison to the extensive pathways of glycolysis, or the citric acid cycle, or known as Krebs cycle. But that doesn't make it unimportant. On the contrary, pyruvate oxidation is the key connector that links glycolysis to the rest of the cellular respiration. At the end of glycolysis, we have 2 pyruvate molecules that still contain lots of extractable energy. Pyruvate oxidation is the next step in capturing the remaining energy in the form of ATP. Although no ATP is made directly during pyruvate oxidation. Overall, pyruvate oxidation converts pyruvate, a 3-carbon molecule, into acetyl-CoA, a 2-carbon molecule attached to coenzyme A, producing a NADH and releasing 1 carbon dioxide molecule in the process. Acetyl-CoA acts as fuel for the citric acid cycle in the next stage of cellular respiration. After glycolysis, pyruvate is converted into acetyl coenzyme A, or acetyl-CoA. This enzyme is a molecule that participates in many biochemical reactions in protein, carbohydrates, and lipids metabolism. Its main function is to deliver the acetyl group to the citric acid cycle, or also known as Krebs cycle, to be oxidized for energy production. The conversion of pyruvate into acetyl coenzyme A is a 3-step process. Step 1. Our carboxyl group is removed from pyruvate, releasing a molecule of carbon dioxide into the surrounding medium. Note that carbon dioxide is 1 carbon attached to 2 oxygen atoms and is one of the major end products of cellular respiration. The result of this step is a 2-carbon hydroxyethyl group bound to the enzyme pyruvate dehydrogenase. The lost carbon dioxide is the first of the 6 carbons from the original glucose molecule to be removed. This step proceeds twice for every molecule of glucose metabolized. Remember that there are 2 pyruvate molecules produced at the end of glycolysis. Thus, 2 of the 6 carbons will have been removed at the end of both of these steps. Step 2. The hydroxyethyl group is oxidized to an acetyl group, and the electrons are picked up by NAD+, forming NADH, the reduced form of NAD+. The high-energy electrons from NADH will be used later by the cell to generate ATP for energy.
Step 3. The enzyme-bound acetyl group is transferred to coenzyme A, or CoA, producing a molecule of acetyl-CoA. This molecule of acetyl-CoA is then further converted to be used in the next pathway of metabolism, the citric acid cycle or Krebs cycle. If we consider the two pyruvates that enter from glycolysis, or for each glucose molecule, we can summarize pyruvate oxidation as follows. Two molecules of pyruvate are converted into two molecules of acetyl-CoA. Two carbons are released as carbon dioxide out of the 6 originally present in glucose. Two NADH are generated from NAD+. Why make acetyl-CoA or acetyl coenzyme A? Acetyl-CoA serves as fuel for the citric acid cycle in the next stage of cellular respiration. The addition of CoA or coenzyme A helps activate the acetyl group, preparing it to undergo the necessary reaction to enter the citric acid cycle. Now, kindly get your activity sheet number 8 in Science 9. Activity A, Directions. Identification. Provide the correct answer of the following questions. Activity B, Essay. Answer briefly the following questions. Write at least 1 to 3 sentences to support your answer. 5 points will be given to each number. Take your time and think wisely, learners. You can do it! This has been Miss Mary Chris Malalis and Miss Vernalane Carpio, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Everything, every theory, and every phenomenon that exists in this world have a significant relationship from each other. Hello, grade 10 learners! Welcome to the 8th episode of Ang TANGKUB! Today, we will describe and relate the distribution of active volcanoes to plate tectonics. A volcano is a feature in the Earth's crust where molten rock are squeezed out into the Earth's surface. Along with molten rocks, volcanoes release gases, ash, and solid rocks. Volcanoes are not randomly distributed along the Earth's surface. Most are concentrated on the edges of continents
along island chains, or beneath the sea forming long mountain ranges. More than half of the world's active volcanoes above the sea level encircle the Pacific Ocean to form the Circum-Pacific Ring of Fire. In the past 25 years, scientists have developed a theory called plate tectonics that explains the locations of volcanoes and their relationship to other large-scale geologic features. Since the establishment of plate tectonics theory, scholars believe that most volcanoes are distributed along plate boundaries. An example of active volcano is shown in this scenario. Okay, break muna tayo guys dahil may inihandang itlog ang Barangay Council para sa ating lahat. Ate Angela! Oh, Rafaela. Ate Angela, Ano ba yun? patulong naman po. Ano yan? Nahihirapan po kasi ako matandaan yung internal structure ng Earth. Ah, madali lang yan, Rafaela. Ang shell ng itlog ay may hahalin tulad natin sa crust. At ang puting bahagi naman ng itlog ay ang mantle. Sarap, di ba? Nakikita mo to. Ang yelong bahagi naman ng itlog ay ang Earth's core or ang pinakagitna na bahagi ng Earth. The best ka talaga, Ate Angela! Walang anuman yun, Rafaela. Natutuwa ako dahil pinapahalagahan mo ang natatanging kayamanang may bibigay ng mga magulang mo. Sali ka pa sa susunod na linggo ha. May mga community services pa tayong gagawin. Tutulong pa tayo sa mga livelihood programs. Naku, Rafaela, magugustuhan mo to dahil gagawa rin tayo ng basket kagaya nito at saranggola o kite. Pupuntahan rin natin ang pamayanan kung saan carving naman ang nakasanayang gawin nila kagaya nito. Ang ganda! May bumibili pa po ba ng kite, Ate Angela? Oo naman, may mga annual tourism kite festival sa bansa. Last year nga, nakapunta ako sa Sipalay, Negros Occidental, Dumaguete City, at Suluk, Davao del Sur, kung saan itinuro namin sa mga kabataang kagaya mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Alam mo naman na lahat tayo ay apektado sa climate change. Kaya, maging parte rin tayo sa solusyon nito. Hindi ka lang bata dahil ikaw ay may kakayahang baguhin
ang sarili para mas maging responsable. Kagaya ko, mas naging responsable ako simula nung sumali ako sa mga lipunang sibil na kung saan mas pinapahalagahan nila ang kabutihang panlahat kaysa sa sariling interes. Ang tatay ko ate ay magsasaka. Sabi niya, ang pangunahing kabuhayan doon sa amin ay ang pagsasaka ng palay. Kahit mahirap pa noon ang irigasyon. Pero ngayon ay may sapat ng irigasyon doon sa amin. Oh. Till next time po, tumatawag na po kasi si nanay. See you next week, Rafaela, at sa susunod pang linggo. Dahil may medical mission pa tayo. Disseminate information of our free dental checkup. Sige po! Bye! The scenario shows the beautiful Taal volcano with its lake. It is considered as one of the most active and dangerous volcanoes in the Philippines. It was recorded to have produced at least 6 eruptions since 1572 that claimed fatalities. Since the Philippines belong to the Pacific Ring of Fire, it is noted to have 53 active volcanoes. The formation of active volcanoes is due to plate boundaries. About 80% of the active volcanoes and their related volcanic activities occur at the intersection of the two plates. In convergent plate boundaries, the older and more dense oceanic plates subducts below the other. The plates subducting increase local pressure due to compression. On the other hand, melt into magma themselves. At this point, the upper plates under pressure, if there are cracks or weak spots, the highly pressurized magma will erupt from these places and form volcanoes. The downward movement of oceanic lithosphere under the Philippine archipelago creates active volcanic chains. For example, the descent of the West Philippine Sea oceanic lithosphere along the Manila Trench created a volcanic chain from Taiwan to Mindoro. Some of the known active volcanoes in this chain are Pinatubo in Central Luzon and Taal in Batangas. The currently active volcanoes in the Philippines define two north-south trending arcs. In the west, more steeply east-dipping subduction of the Eurasian plate, particularly the South China Sea Basin and the transitional oceanic continental crust of the Palawan Block, along the 900 kilometers length of the Manila and Sulu trenches, produces a discontinuous line of active volcanoes from Taal in the south to Iraya in the north. Volcanism associated with this subduction zone began about 10 million years ago. In the east, shallow west-dipping subduction of the Philippine plate at the Philippine Trench produces a line of volcanoes from Balot in the south to Mayon in the north. The volcanoes in the Philippines are the most deadly and costly in the world. Fatalities have been caused by 13% of the historic eruptions, most notably at Taal and Mayon, and 22% of the eruption caused damage. Mud flows are more common in the Philippines compared to other regions because of heavy rains. Tsunami are more commonly associated with eruptions in the Philippines. Thanks to PHIVOLCS, or the Philippines Institute of Volcanology and Seismology, more information of volcanic activity are studied to reduce the impacts of eruptions in our daily lives. According to research, the top 8 most active volcanoes in the Philippines are Mayon in Albay, Taal in Batangas, Canlaon in Negros Island, Bulusan in Sorsogon, Smith in Calayan, Hibok-Hibok in Camiguin, Pinatubo in Zambales, and Muswan in Bukidnon. Dangers caused by volcanic eruptions may be avoided if we follow these life lessons. Number 1. Learn from history. It's important that we look at the past and see what we can learn from it so we avoid making the same mistakes. Second, listen to warning signs.
It is always a problem to make people evacuate early, as most would ignore early calls from the agencies in charge. They would wait until the last call, making it more difficult for everybody and oftentimes endangering lives. Third, beware of overreaction. In instances like this, we are also prone to fall prey to wrong decisions due to availability heuristics. It describes the mental shortcut where we make decisions based on emotional cues, familiar facts, and vivid images that leave an easily recalled impression in our minds. If you own a property in the beautiful Tagaytay, or its nearby areas affected by eruption, be careful not to panic sell your property just because of the presence of active volcano. Fourth, these too shall pass. This is related to number 3. As in any calamity, we have to remember that there is an ending to it. If you are undergoing difficulty in life right now, be it about your career, relationship, money, and etc., bear in mind that you can do something about it. Number 5, we don't have control of everything. Even the best planned life can still go awry. Such is life, but this doesn't mean that you shouldn't do anything about it anymore and just wait for fate to write the story of our life. We can and should prepare for emergencies, especially if we have dependents. Now, kindly get your activity sheet number 8 in Science 10. Directions. Construct a 5-sentence essay describing and relating the distribution of active volcanoes to plate tectonics. Take your time, learners. You can do it! This has been Miss Mary Chris Malalis and Miss Bernalyn Carpio, your science teachers. Always remember to keep reading, keep watching, and keep learning at home. Bye! Edukasyon ay para sa lahat. Halina,
magkakaisa, maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Why you look so sad? The tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess can make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. So if you're mad, get mad. Don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too. Well, I'm a lot like you. When you're standing at the crossroads and don't know which path to choose, let me come along. 'Cause even if you're wrong, I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. And when the night falls on you, baby, you're feeling all alone. You won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. I'll stand by you. Tanggap City, simply home. Tanggap City, simply home. This is our place, Tanggap City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. Tanggap City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone.
magical symbols. Every Christmas, people dance in all festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. TANGKUB City is a place to be. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development, people remain focused to their commitment, preserving the tradition of good values into TANGKUB City, simply call our home. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Brighter future, TANGKUB City, simply home. TANGKUB City, simply home. TANGKUB City. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw na sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. We hope that you have learned the most essential lessons you need to master.
See you on our next episodes. This has been Ang Tangkub. It's Tangkub, Tangkub, Tangkub time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Kung gusto mong maglingaw-lingaw, mga tawag magloling hayaw, mag-joyride na. Uba na ang imong barkada, silingan o pamilya, mag-joyride na. Sinati untang palibot, mga lugar sulod sa tanggob, mag-ubanta. Silang gato makilaw, sa sanabog sa pulaw, laagunta. Labi na yun sa huyuhoy, ugnang dapit daghanong kahoy, tala na. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala. Let's get together, make life feel better. Kung gusto ka og entertainment, for fun and for enjoyment, no problem ka. Sinanduloy among pambato, kung usayo smart kaayo, believe jud ka. Panahon sab sa Disyembre, super gid ka aligre, malingaw gid ka. Fireworks display daghang ganahan, musidlak sa kalangitan, mapawag gid ka. Christmas symbols, capital of the Philippines. Ninira na ninyo makita, friends, diba? Diri sa tanggop, maglibot tanggop kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala. Let's get together, make life feel better. Makita, friends, diba? Hapit sa tanggop, maglibot tanggop kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maglibot tanggop, maglibot tanggop kita. Maglibot tanggop, maglibot tanggop kita. Maglibot tanggop, maglibot tanggop kita. Maghihiusa, maghihigala. Let's get together, make life feel better. Nasa
TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's